Yun! Cool na cool ang Tito Manny ko. Sumasayaw-sayaw. Alright mga kapatid, welcome po sa programang Mas Matibay Pa sa Dolomite sa Manila Bay. Mga kapatid, ito po programa. Hindi lang itim. Hindi lang itim. Nangingitim ang budhi. Mga budhi. Yan, no. Yan. Ako po si Lord de Vera, kasama po natin ang tito ko na si Tito Manny Mogoto. Alright, Tito Manny. Good evening po sa mga Wag Po. Yan. Ating mga constant listeners. At Yun. yan. Yan. At mga kapatid, welcome po natin ang ating maniniyot. Ay, good evening po sa lahat. Kung meron po tayong dahilan para tayo po ay hindi manalo ng Catholic Mass Media Awards, siya po yun, si Panginoon Melvin Calderon. Tito Mel, Magandang gabi po sa kanila lahat at wala pong katotohanan na hindi kami mananalo. Pirming mananalo yan. Pag susunod na nominee, tumo, tayo na yun. Wala nang iba. Alright. Formal na formal ka ngayon, Tito Melvin. So, bakit kaya? Kasi dahil sa ating guest. Ayan, Special guest tayo. Kailangan formal. Clue sa ating guest. Handa na ba kayo? Ayan. Oo. Alright. Great ka ba? Yan. Si Manny, naka-black. Kasi parang mga labada yun eh. Sabi ng Dolomite daw, natabunan ng black sand. Black sand, Nawash in. Oo. Kaya, alright. Alright. Galit na galit. Bayaran daw, bayaran. Bayaran pala eh. Bayaran. Oo, kasi sinisingil sila eh. Bayaran. Kumbaga sa basketball eh, last 2 minutes ang tawag doon. Yeah. Kasi dalawang taon na nang nalalabi eh. Kailangan gumawa ng shoot. Pag-shoot ng gusto ng bola, kailangan gumawa ka. Alright. Mga kapatid, ang programang to ay napapanood po sa Signal TV sa Channel 1, sa bayan po naririnig sa Radyo 5, 92.3 News FM, at napapanood rin po sa Facebook at sa YouTube. Doon po ay nag-aaway-aaway po sila o kaya ay may mga nagbebenta ng kung ano-ano mga pyramiding scheme. Ayan. Hello, kay Miro Aba. Ayun, Tito Patrick. Tito Patrick. Tito Patrick, wala eh. No. Mukhang galing ka ng iyong farm, Tito Patrick. Nakikita ko, parang may mansion ka na sa farm mo. Hindi, mga Yotits, galing lang ng yung mga kaibigan ko, nakipag-inuman lang dito. So, Sana. nakalimot kami. Birthday kasi lang ng kaibigan ko. Ayun. May social distancing naman. Well, hindi naman natin pinuhusgahan, Tito Patrick. Okay lang yan. So, pero hindi kayo tumatagay sa isang baso. Sigurado naman yan. Hindi. Bote. Sorry, mga Yotits. Oo. Ayos na yan, Tito Patrick. Dapat present ka, Tito Patrick, sa ating panood. Mukhang kompleto tayo. Kompleto. Usapan nyo Inuman lang ang usapan ninyo. Inuman. Ibang klase na gagawa ng guest natin, nakokompleto tayo kahit... Welcome po natin ang kahabo lang. Mga kapatid, ang veteranong news fiver na si Tito Joey Francisco at ang nagnakaw po ng lightbox ng One News na si Tito Ed Lingao. Inuwe, oo. Baka nila Si Joby kanina binibiro ko. Tito Lord. Binuko mo naman kahapon kagabi. Kalaga! Pabubutera! Sakto yun. Ha? Una, aware ako na isa si Toto, Kong Toto sa mga nagbaklas ng pintuwa. Nagulat din ako dun eh. Pero, sabi ko kay Tito Patrick kaninang umaga, pinapangatawanan ko yung sinabi ko. Totoong bulada sinabi ko. May ibang pintuan doon, hindi kailangang sirain yun. In short, hindi kasi nila alam yung mga kilusan yung mga pasikot-sikot pa siguro. Baka wala na yun, Tito Joey. Kailan ka ba ulit pumunta ng Congress? Buti na lang, kwela siya, no? Ano yun? Kung Toto, mangod na dato pa naman siya, no? Mangod na dato. Actually, parang gusto pa nga magkwento eh. Madaming gustong ikwento yun, ha? Na hindi dapat pag-usapan.
Ano ba yung tanong na hindi mo na itanong, Lord? May Twitter na, Sino siya ba? research lang kayo. Mag-research lang kayo. Ito yung mga tanong na hindi maitanong-tanong ni Tito Lord kay Toto Mangundadato. Ano ba pinag-usapan niyo kagabi kay Toto? Politika o yung Politics. medyo Politics. Speakership. Siga si Toto eh. Oo, siga talaga. Si Joey kasi, Tito Ed, si Joey, winakwak niya yung sabi niya yung drama dun sa camera na sinira pa yung yung kandado dun sa session hall. Sabi niya may pintuan naman na hindi. Tsaka talaga nakakandado yun, normal lang yun, hindi naman kailangan i-drama. Ako sinusugan ko pa na, yan talaga palabas lang talaga yan. Mahilig sa palabas yung mga congressman. Hindi namin alam. Yung susunod na guest pala na nakikinig sa backstage, siya mismo yung sumira ng kandado. So si Joby, Cool naman cambio si Toto agad. Cool naman yan si Toto eh. Cool siya. So, makakadalaw ka pa ng Maguindanao, Joey. Pwede pa. Nandun ako ng ilang beses sa kanya nung nangyari ang hindi dapat nangyari. Yun. Okay. Yes. Cool na cool si Pong Toto Magundadato. Yeah. Okay, para may preview lang Panay tayo. boss nga sa atin eh. Panay boss sa atin, di ba? Mga tito, para pa-preview lang, para konting patikim sa magiging panauhin natin sa gabing ito. Mga Yotits, sa mga galing ABS-CBN dito, kayo ba'y nakatrabaho nyo itong makakapanayam natin? Ako. Ay, si Jed! Ako, nakatrabaho din ako. Yan. Si Ed, ikaw muna Ed. Ba't mo nakatrabaho? Kasi I spent mga a year and a half sa Hoy Gising public affairs Ano ba yung- Tanong mo ano yung mga Yotits, tanong mo kay Ed kung ano yung segment niya dati sa Hoy Gising. Ano yung segment mo sa Crisis Corner. Hindi tumagal yung segment na yun, Oo, buti hindi tumagal. Kasi yun palang Hindi tumagal. Oo. Ano naman yung Crisis Corner? Dito, Environment kwento sa segment ni amin. Chris, on-cam person. So, I would do the writing. May English Tagalog yun. Hindi rin tumagal, ano? Hoy Gising. Tagalog. Oo nga pala, no? Kung hindi Hindi nga pala. wake up yun. Wake up. Pero, siyempre, accent ni Chris kasama doon, no? Tagalog siya. Yung accent niya na gusto mo tadyakan. Easy. Teka, so, Pangulo pa si Tita Korina noon. Ba naman yun? Hindi ba? Hindi. Hindi na. Gaano kahirap magsulat ng script para kay Tita Chris? Mahirap. Hindi ko naman binabagay. Bahala sa basahin. Hindi mo iniisip na baka mahirapan siya dito sa word. Gumagawa ka na nga ng kopya Kailangan mo pang yun. Ayan na. Hindi mo ginamit ang salitang kuti-kutita pa. Susunod. Iba namang anchor yun. Easy, mga Yotits. Backstage na yung guest natin. Okay. Hindi si Chris ang special guest natin ngayong gabi. Hindi. Mas viable ang next guest natin. Pero Ay, ano na starting ba with yun? letter K din. Okay, then. no? Ang bago po nating kapatid, ang kanyang kauna-unahang programa sa 5 ay papalabas po sa October 24 ng alas 4 po ng hapon. Okay. TV, nag-Facebook, muli nagbabalik po television. At kasama po natin ang host po ng programang Rated Korina, si Korina Sanchez Rojas. Usapan ka na. Akala ko si Chris Aquino ang guest ninyo eh. Si Melvin, Patrick Paes, si Manny Mugato, at si Ed Lingaw, at si Joey. Hello. Hello. Ay, Korina, nakompleto mo kami, ha? Kita mo naman. Absent dapat yung dalawa dito. Talagang napatakbo. Para lang makita ka. Napatakbo sa bahay. Hindi kita nakilala. Nako! Alam ko. Kasi alam mo, long hair pa ako nung nagsusulat ako for Korina. Yan. Super kulot. Ngayon, utak Yes. na lang ang kulot. Kasi wala na ako. Yun. Ayan. No. Bago lahat, Si Korina, Tito Lord, nakatrabaho ko yun si Korina.
First, I think, Korina, yung talk show mo, yung English pa dati yung mga talk shows sa ABS, I think I wrote for you there. Okay, you were the host. I think si Teddy Manbenigno, yung mga panelists mo. And then I also produced yung ano, I think issue 101 ata to. Yun. Issue 1-1. Issue Yes, 1-1. With Sito Beltran. Tito Beltran, correct. Yes, Tsaka newscast or so, midnight. Alam mo yung gano'n na parang tayong mga api, nasa alas 12 ng hating gabi. Parang it's not as important what the conquest was, but you know, the soldiers who you fought the battle with that you remember most. So yes, of course, I remember Patrick, I remember Ed Lingao especially about his love life. Nice! Nako! Alam ganyan na. Talaga, kung pag-usapan yung love life ko dati, pag-usapan yung love life ni Patrick. Oh my Easy! Nanonood misis ko. Magsusulat ako ng libro pero kailangan lahat patay na pagka pinapublish ko. Alam ko, Coring, yan ang pangarap ng maraming taga-ABS makapagsulat ng insider book tungkol sa ABS. Napakakulay naman, makulay talaga ang kwento. Napakamakulay. Pero you have to remember, nasa inyo, ako yung unang nandun. Kaya alam ko lahat ng kwento nyo. Patay kayo. Kaya gusto ko mahabang-mahaba ang buhay ko. Hindi lang para sa mga anak ko na ngayon napakaliliit pa. Kung hindi dahil I want to outlive everyone so I can write the book and make myself a billionaire. Yun. Is that going to be your ultimate revenge, Korina? Hindi naman revenge. Ano lang, documentation and history. Ano siya, dramedy. Ang ABS-CBN. But you know, I'm very happy that hindi natin naisip yon. And sa hinagap, hindi ko naisip na magbabagong address kami, bagong bahay. But I'm very, very happy and I feel very, very blessed na kasama ko na kayo lahat. Ayan. Ito sa bilang mga kapatid. Koring, hindi ba mahirap? You know, kung si Jovi haligi ng ng ABC5 dahil buhay pa siya nung nasa Novaliches pa lang ang ABC5. Ikaw, you were basically urig to ABS and you saw how ABS you were there throughout its rise. More than 30 years. Wasn't it hard? May mga kasamahan pa tayo na nandun pa rin, Koring? Alam mo, I think there's something about how it went for me, in particular ako, naging politiko, tumakbo ng tumakbo. So, kumbaga parang more and more, lumawak yung mundo ko. Hindi lang ako nakakahon dito sa isang imahe or isang uri ng trabaho o doon sa iisang lugar yung aking pagkatao at plano sa buhay. Yes, to answer your question, the short answer to your question is yes. Mahirap din. Kaya nga, yung followers ko sa social media, nagtataka bakit hindi ako nagsasalita. Parang lumalabas sa lahat ng chismis na, I'll be signing up with TV5, pero ako hindi pa ako nagsasalita. Not until the actual day after I signed with Brightlight, who is a block timer in TV5, did I gather enough guts to actually say it and announce it? Yes. After so many years, finally, I have a new home, and I never thought it would happen. ABS-CBN will always be a big part of myself. And I admitted that mahirap sabihin, kasi parang totoo na talaga. And nagpaalam naman ako ng maayos sa kanila, and I expressed how difficult it was. Pero napansin ko din na mas naging madali para sa akin kaysa sa marami. Doon na nakapako ang kanilang kinabukasan. Kaya ngayon sila naman yung talagang hirap na kahit paano, we can only choose how many people we can help, but ganun.
Mahirap sa kalooban dahil sa nangyari, hindi lang sa akin, kundi sa nakakarami. Bilang isang tao na galing din doon, kuring-kuring, parang, hindi ako kasi tagal mo doon, but I also saw, was enabled through many of its mga challenging and exciting moments, It's something you have to tell yourself, di ba? Parang there is life after ABS. Yes. Because it was such a big part of our life, of our career. That's so Oo. true. Alam mo, nagkukwentuhan kami, Patrick, ng mga kaibigan kanina, no? So, kinuwento ko sa kanila yung napanood ko sa CNN. There was this great thinker, no, that he gets to be interviewed everywhere because of the way he thinks. Ang sama-sama ko lang, hindi ko matanda ng pangalan niya. Anyway, tinanong siya, ano ba ang kaisa-isang bagay na magiging pinakamahalagang ituturo mo sa anak mo? Yun ang tanong sa kanya. And, it was not about kindness, hindi yung maging mabuti ka sa kapwa mo, hindi ganon, ha? Kailangan madasalin ka, kailangan marunong kang tumanaw, walang ganon. Alam mo yung tangi niyan sinabi, the single most important thing that you can teach your children is to adapt to change. Na kailangan ang anak mo, maturuan mo na kaya niyang sumayaw sa agos, tumambling kung kailangan, makibagay pagka hindi napunta doon sa dapat o ginusto mong puntahan. Paano ang susunod na mangyayari? Technology, right? Look at how people think. Populist leaders worldwide, hindi mo akalain na tatanggapin ng tao. Or ABS-CBN, suddenly not being there. So I guess, bata pa lang kasi ako, marunong na rin akong tumambling. Kaya ngayon, tumbling ako, at awa naman ng Diyos, buhay pa rin. All right. Ako kasi I also came from ABS, pero I never stayed kasi in one company as long as you guys have it. I usually stay for 5 or 6 years. Palipat-lipat ako Totoo lang But still, it's difficult when you do transfer, di ba? I'm wondering kasi in your case, you're looking at more than 30 years in ABS-CBN. And in moving, were there some things that you had to, undo or redo in your mindset, in the way you think when you wake up in the morning? Kasi, for example, there was even a time when I would do an extra, I'd say the previous company's extra. Buti na lang tape. Ganun ba? Buti na lang tape. Mga bio lang naman dati. O stand up rin. Senior moment. Wala pa akong ganyan. Senior moment na pala yun, Ed. Ano kaya si Patrick? But, oo naman. But, one of the realizations after ABS-CBN and many other episodes and chapters in my life is this. You are much bigger than any place you're in. You are who you are wherever you are. Yun ang isang bagay rin na gusto ko ituro sa mga anak ko, na syempre, nandiyan ka sa address na yan ang napakatagal. But some of the best things in life happen when change happens. And you should never be afraid of change. Oo, malungkot, pero alam mo, masaya din ako kasi, biro mo, 30 taon ako sa isang napakalaking estasyon. And you saw Ed, ikaw rin, Lord, for a while, I remember, and also Patrick. We were there during the golden years of journalism, right? Yes. Yung kakasimula pa lang ng Hoy Gising, dati walang ganun. For 20 years during martial law, bawal lahat yan. Pero nandun tayo, mga bubuit pa lang tayo noon. Nandun tayo. Di ba pinagkaloob sa atin? Yung kapangyarihan yun na masabi natin ang gusto nating sabihin. At hindi tayo natatakot. Di ba? Kahit doon sa administrasyon na nagbigay sa atin muli ng kapangyarihan yan at yung kasarinlan yan at yung kalayaan ng pagsasalita, hindi tayo takot na birahin sila. So I feel very blessed that we were journalists when we were journalists. Na naabutan natin yung panahon na yun.
30 taon na ako nandoon, pero naabutan ko kasi the best of it. And I can only be thankful that we can now spread all of our wings. You know, everyone who has come out of ABS-CBN alive, that we can now be part of other organizations and contribute somehow and learn also from Patrick tsaka Ed. I don't like being a victim so I refuse to be a victim. So, kahit paano, saan mo man ako ilagay, pwede akong maging masaya. Right. Oh, Miss Korina. Koring! Koring, has motherhood made you tamer? Wild. Oh my gosh, bakit parang... Hindi naman. Pero you've always been known as a feisty woman. Let's say I think- broadcaster. I think the You word don't you're mince looking for, words. Tito Patrick, is mellow. Mellower. Yan. Oh, mellow. Mellower. Yeah. Pero di ba, you're feisty. You don't mince words. You tell it like it is. Kailangan ko lang sabihin, I was a producer of Korina, and I yung mga post-mort namin dati with Korina after also. I remember yung mga sa programa natin Korina dati, pag nagpo-post-mort tayo, tawanan lang ng tawanan eh. So may side si Korina na ganyan din. Oo. Oo naman. Yan. Oh, hindi So na has motherhood made you mellow? Well, yes, in a very big way. I think I mellowed long before motherhood. No, oh my gosh, I became a mother past 50 years old. I'm the 9th wonder of the world, Patrick. I have twins. My gosh, they're only 1.5 years old. And I'm 50. Isn't that the 9th wonder of the world? So I think I long before Pepe and Pilar. When I say mellow, parang of course you choose your battles. Habang bata ka, syempre yabang mo. Parang kaya mong rentahan ng buong mundo, ganon. And in a way, it served a purpose when it was napapakinabangan, yung ganong klase. But as with everyone, with age and experience, and now motherhood, a certain kind of clarity that comes with motherhood, parang mas naging malinaw para sa akin na, ayan, kailangan mo yan. Ito, hindi mo na kailangan yan, please lang. Okay, you don't need another bag. You don't... Parang yung priorities Oo, purpose in life. Siyempre, isipin mo na your mortality and what you really want to leave behind. And following through with that is, what I want to leave behind to my kids is the image of a working mother. I really think that women are, of course, as equally valuable in the home as they are outside the home. Napaka-importante yung trabaho ng isang babae sa loob ng bahay. Pero ang gusto ko kasing ipakita kay Pilar at kahit kay Pepe is ang babae kaya rin niyang abutin ang buong mundo. And a woman can also reach as many lives as she can through media. And gusto ko rin lumaki doon nila, tulad ng pilit kong pagpalaki ng mundo ko. Of course, I had to fight through it. I came from a time when women were not given as much as the men were given. But yeah, I want to show that to them. So yes, there has been a mellowing, there has been a tamer Korina, but for some reason, I'm also a lot more determined to do things that I never thought that I would do before. Like I never thought I would lift weights. Now I lift weights. Can you imagine? Alam mo ba na natuto lang ako mag-swimming just 2 years ago? Bago 2 years ago, malulunod ako sa swimming pool. But you know, I did all that because there's something that comes with age that makes you want to do the best of your life for however many years more you have. Buti ka pa kasi kami hanggang ngayon hindi kami nag-lift ng weights Malulunod pa rin kami. May isang tanong lang ako kay Korina, no? Kasi may isang napapansin ako, buhat na na-shutdown ng ABS-CBN.
Anong behavior ngayon ng mga televiewers? Lalo na yung mga nanonood sa Rated K, sila ba ay lumipat ng ibang sa estasyon? Anong kanilang ang behavior ngayon? It remains to be seen because, well, we will launch on October 24. October 24 of fans from TV to, say, social media. Medyo iba, no? Napansin ko na the TV audience, and this is just my humble analysis, because, social media is uncharted territory. We're all still trying to really figure it out, no? But nakikita ko na parang ang nanonood sa TV, medyo iba ang demographic sa nanonood sa'yo on social media. So that your content on TV is a little different from what is on social media. Now, ngayon na nawala ang Channel 2, marami ang nangulila. And medyo hiwa-hiwalay kami ngayon. Meron napunta ng ganitong channel, kami mapupunta ng ganitong channel. Malalaman pa lang natin kung saan dinala ng agos ng kasaysayan itong audience behavior. I don't know of any other country that has gone through something like this. So wala tayong peg. Pero it's something exciting to find out kung talagang susundan nila kami or otherwise. Yung Facebook presence mo, Miss Korina, of course, meron kang programa talaga, no? Na basically yung template ng TV sa Facebook lang binobroadcast. Pero at the same time, may mga post ka na actually meron sila pinapapasok mo yung viewers sa buhay mo, pinapakita mo sa kanila yung mga closet mo, pinapakita mo yung family mo, mga anak mo. Kailan ka nag-decide na, sige, bubuksan ko to sa inyo? Dati kasi parang kwento na ibang tao kinikwento ko, ngayon yung sa akin naman. O gaano ba kahirap ko yun? That's a great question. I think it's a question that a lot of us over 45 years old is asking herself or himself, right? Because ano pa tayo wala pa lahat yan, di ba? With you, bata ka pa yata. Bata pa ako. Wala pa kami doon. Walang bukukan. Ano pa ako pocket bell pa ako Sorry ha. Tsaka naabutan ko pa talaga yung typewriter, right? Tsaka yung carbon paper. Naabutan ko pa talaga lahat yan. So, I took up my master's in journalism about 3 years ago. And I was one of the, as expected, ako yung isa sa pinakamatanda doon sa klase. As in, pagpasok ko ng classroom, sabi ko, hindi mawawala ang dyaryo. Talagang dyan ko pa rin pupunta ang tao. Hindi mawawala ang TV kasi yan ang pinaka-credible source of information. And everybody was looking at me funny, and guess what? Finally, I embraced the concept of what my professor calls the economy of attention. The economy of attention will supersede all currency. Sabi ko, imposible yan. Pero at what we're all doing now, right? And then, alam mo, doon na rin ako nag-decide, Lord. Kasi I'm a survivor by DNA. And as soon as I kind of realized it, I embraced it. And I told myself, what's wrong if I open up my closet to people? By nature, I'm really a very generous person. I'd like to think that, no? So I think if I share my kids, I share my recipes or my closet, there's absolutely nothing wrong with that. I think we're all interconnected anyway, and this really now is the new normal. Yan ang new normal talaga. Hindi na yan babalik sa dati. And the Kardashians did not invent it, okay? I mean, it was there long before the Kardashians. And I don't mind. I'm still very selective. Hindi pa rin ako nagpapakita ng ibang mga bagay. I try to be politically correct. Pero nandiyan na yan Hindi na yan magbabago. Hindi mo na yan mababalik. And if I were to give advice to my fellow 50-year-olds, I would say that's the only way to go now. Even for business, for education, for information, everything now is here online. So, Lahat bago talaga. oo
nakakapagod, pero nandiyan na, hindi na yan magbabago, Ed. Hindi na siya babalik sa dati. Tingin ko lang. The genie is already out of the lamp. Exactly. Oo. Hindi mo na siya pwedeng You ibalik can't sa stick dati. him back in the spout. Oo, di ba? Di ba? So, Miss Korina, okay. Ano po ang magiging, or more or less ba yung Rated Korina na mapapanood dito sa October 24? Gaano ho siya kaiba doon sa Rated K, doon sa dating network? correct. You know, as we talk about certain things that have to change, there are certain things also that should not change. And I think what will always be constant sa trabaho namin bilang mga mamamahayag and creatures of television is we will tell the stories as they are. Yun ang isang bagay. And I particularly told my team, you cannot look for stories online, ha? You have to look for stories the traditional way as it was before. You go out there and you ask around, and kung ano yung wala pa online, yan ang gusto kong mga storya. Wow. And Maganda ang siya. Pilipino, hindi yan mauubusan ng storya. And sobrang mamamangha ka din sa ibang mga storya na nahanap namin. Tatak Rated K talaga yan. Parang, in this case now, Tatak Rated Korina. So what you're seeing now is like a fitness episode that is in our Facebook channel. Ito na for 3 years. Wow. So, ganyang organisasyon. O, ito naman, kusina ko naman yan. So, hindi mawawalan ng bagay na pupukaw ng interes ng Pilipino. Yan ang bagay na hindi magbabago. Anong magbabago? Well, we want to make it better. We want to make it more attuned also to social media because that's where everybody is and going. So medyo may pagka 2.0 yung Rated Korina hambing doon sa Rated K dati. Okay, Miss Corinne, kasi alam natin na parehong yung dating may times na may kasabay kayo, no? Na medyo mainit pala yung kiskisan ninyo nung nasa yung kakompetensya niyo. Although medyo magkaiba ng oras, slightly off, pero almost same format. May multo-multo nga lang sila paminsan-minsan, no? Ngayon nilipat na ng araw ninyo, feeling mo nawala na yon yung element ng competition na gano'n? Competition. Well, you know, I think because of the pandemic, because of social media, because of the temporary demise of ABS-CBN, I think competition will now be redefined. People are still struggling to find their place again. And here we are again, Ed, Patrick, as you remember from the 80s, here we are again in the cusp of history. And we are now going to find out, sabay-sabay nating malalaman, Lord, kung ano magiging itsura ng landscape ng kompetisyon sa TV sa ngayon. But even when things were normal, since 30 years ago hanggang ngayon, talagang ang style ko talaga ay hindi kompetisyon. Kung hindi, talagang maglabas lang ng pinaka magaling na kakayanin ko. Parang I really just compete with myself. I hardly look left and right in everything or anything I do. So, even in television, I mean, lahat ng competition ko, kaibigan ko sila, you know. And this is, kaya I would like to think ako yung kinokopya. I would like to think na original yung konsepto namin. Actually, And mas because nauna ka dyan. It was successful. Yun yung ginaya, no? And, kung minsan mas magaling talaga sila, kung minsan kami pa rin. Pero, it's really about reinventing yourself over and over and over again and getting ahead of yourself. Well, actually, Coring, ikaw na una dyan. Yung rated ng programa, yung sa time slot, sa weekend na ganyan, it's really nauna. In fact, ako, pag sa mga management presentations, so in ABS-CBN, the TV Patrol format and all of that, even the Hoy Gising, the Rated K, it was really ABS-CBN ang Even Radyo Patrol. Even Radyo Patrol, oo. Radyo Patrol. So, yun.
Miss Korina, Well- may nagpapatanong lang si Mon Samson ng Manila Bulletin na nagkakape ngayon. Ibig sabihin ba na ito, hindi na kayo mamimigay ng tsinelas? Bukas na bukas, meron kaming shooting, mamimigay kami ulit ng chip. Yun! So, ano lang medyo mas challenge kasi talagang door-to-door kami ngayon. Hindi na namin pinagsasama-sama yung mga bata. Talagang inaalam na namin yung mga size ng paa nila at iniisa-isa namin by their doorstep ang pamimigay namin ng tulong namin sa bahay-bahay. Nakakapagod, pero okay Pero- na. Okay. Matanong ko, Ma'am Korina, matanong ko lang, anong klaseng tsinelas ang pinamimigay nyo? Kasi tsinelas, Yan. teka, Spartan ba yan? Kasi ang beach walk, hindi ako nag-beach walk, masyadong malambot yun. Bigyan mo na yung size mo, Panginoon. Alam na. Hindi, I-drawing mo sa bond paper. Dali, i-trace mo sa bond paper. matigas ba tsinelas yan? Kasi kung beach walk yan, nahihirapan ako sa malambot at tsinelas eh. Correct. Habayanas, Panginoon. Hindi rin. Kasi punong-puno ng mercury yun. Ako sa naghahabayanas eh. Correct. Well, ang binibili namin yung mga tipong tigsi 50 pesos, discounted. Mataas yan. Mataas na presyo yan. Magandang klase yan. 50 pesos hanggang 80. Pero magtataka ka habang lumalayo ka ng Metro Manila, mas nagmamahal ang tsinelas. Of course. Kabisado ka. Oo. Kaya sa bundok, wala silang tsinelas kasi pag napudpud na, bibili na lang sila ng bigas at sardinas. Sinelas. Tsinelas sa 120 pesos. So, yun ang ginagamit ko at yun ang pinamimigay namin, yung mga tig 80, 50 pesos. What insight on the Filipino have you natutunan mo? Grabe, Patrick. Alam mo, sa tsinelas, alam mo yung bata, pag binigyan mo siya tatanungin mo yung bata, bakit sira-sira yung tsinelas mo? Bakit hindi mo papalitan yan? Kasi kahit na butas-butas yung tsinelas sa ilalim, pag pinatungan ng paa, hindi mo makikita yung butas, di ba? Yes. Kahit pudpud yan sa dulo, pag pinatungan ng paa, hindi mo makikita. Why? Why do they keep using the slippers? Even if it does not protect them anymore. It doesn't serve the purpose anymore. Because to them, tsinelas is dignity. Totoo yan. To them, tsinelas, masabi lang na may tsinelas sila. Meron silang self-worth. So that pag tinanong mo sila, bakit hindi ka makabili ng tsinelas? Pag sinabi nilang wala po kasi kaming pera, sabay iyak yan. Iyak yung bata. Pag binigyan mo ng tsinelas ang bata, hindi yan basta saplot sa paa. Parang binabalik mo sa kanya. Oo. And ayaw nilang suotin. Uuwi sila na yakap nila yung tsinelas. Kasi natatakot sila baka mapudpod. And a miracle might not happen again. It's so poor or so inefficient that so many children just by the kanto dito sa Quezon City ay walang tsinelas. It's an oversight of many people who do charity. It's a basic need that they don't see. But again, the tsinelas represents not just footwear, but dignity and belief in oneself and hope for the future. So I think it's very, very important. Ako parati ako may tsinelas sa likod ng van ko sa kotse. Pag may nadaanan akong bata na walang tumitigil talaga kami. Pinapasukan ko yan at binibigyan ko ng tsinelas. Mura ba tsinelas sa farmer's market, Miss Korina? Opo, ang market, farmer's market pa. Talaga sa Arneto Center eh. Okay, Miss Korina, since mukhang integrated ang social media sa bago mong format, alam natin nakaakibat ng social media ay binigyan natin ng mikropono yung audience. Ano yung pinaka, sabihin natin, comment ka nabasa na hindi ka pinatulog? Okay. Well, alam mo, it's not something that was said on well, sa bagay, dati-dati pa ito. Parang, hindi naman sa hindi ako pinatulog, pero napaisip ako. Kasi kung sasabihin lang niyang pangit ako, matanda na ako, hindi maganda suot ko, wala kang kwentang journalist, ganyan-ganyan. Hindi ko na pinapansin yun eh.
you learn to sift through garbage from constructive criticism, right? So, but somebody once said that, Corina, you cannot play God by saying that, And medyo napaisip ako doon. You know what that told me? Sobrang laki ng kapangyarihan natin bilang mga personalidad. May plataforma tayo, pinakikinggan tayo. This has been greatly diffused by the population itself that has access to expression on social media. But still, tayong mga nauna na dyan, at nandito pa tayo sa free TV, radyo, ang laki ng responsibilidad din talaga natin kasi you can really make or break a person. You can make or break a business, you can make or break a life and a future or a country. So, yun naman yung naisip ko. Hindi ko rin talaga nakalimutan yung comment na yon. Otherwise, hindi ko pinapansin, Lord, yung mga nega. Hindi masyado. May administrator ako for my peace of mind. Sinabihan talaga yung administrator ko para walis yung basura. Tama. Tama yun. Not worth it. Did we really nag-ambisyon ba tayo malaman natin ang lahat ng iniisip ng buong mundo tungkol sa atin? Hindi, di ba? So, I'm selective also in who I listen to. Tito Manny. Na kasi medyo yung show niya, medyo light yung yung mga topics na di-discuss. Hindi mo ba naisip bumalik sa hard news? Kasi doon kita... Kinikwento lang sa amin dati yan. Hindi namin nabutan yan, Manny. Kasi ako kasi reporter na ako noon, kaya nakikita ko sa Klami. Correct. Naaalala kita. May mga nagtatanong talaga sa akin yan. Like para, okay, you're going to 5, why don't you do the news, etc. And ako mismo naman ang nagsabi na, well, it's not a secret. Yung asawa ko ay nakalaban ng kasalukuyang presidente. And parang hindi patama sigurong panahon na bumalik ako sa hard news. Siguro pagkatapos na lang siguro ng kasalukuyang administrasyon. Dahil, syempre, kahit nasabihin mong wala kang bias, objective ka, may magkukwestiyon at magkukwestiyon sa'yo Kaya kahit sa social media, Manny, hindi ako nagkokomento. Wala akong mga political editorials, I stay away from it. The one time I complained about traffic, Diyos ko, talaga namang... Abaya! Ay, grabe, di ba? Ginungan ko naman trolls. Oo. So, I mean, regardless of whether they're reasonable or not, the perception of a conflict of interest is very real. So, I think it's better that I don't for now, but you can never take that away from you kung dun ka na talaga, di ba? Kung yun na talaga ang pagkatao mo. Mababalik ka na. I'm really enjoying just doing light things, human interest stories, helping people regardless of political inclination. So, tahimik muna ang buhay ko ngayon. Kanina lang, pinanood ko yun. Very sharp kayo doon sa interview na yun. At nalaman ko kasi inabutan ko rin yung panahon na yun na yung nag-restore ng freedom natin, pwede natin i-criticize. Isang ordinaryong journalist pwede mag-criticize sa taong nag-restore ng freedom of the press. Nung araw yun. Ngayon hindi pwede yan. Talagang bukod sa magiging unethical on your part, again, ayaw ng criticism Basta na-criticize mo, galit sa'yo agad. Fake ang accusation agad sa'yo. Fake news. Bilawan, yan. Oo. bayaran. Kompleto tayo, kung naalala ko talaga, kompleto tayo sa mga suot na yan, Pero in fairness, kahit naman nung panahon na nasa kapangyarihan yung asawa ko, at kapag meron akong masamang naibalita tungkol sa hindi nagagawa ng no administration is perfect. So there will always be some kind of criticism or expose or bad press. And I remember whenever I would come up with something that was not complimentary to the administration, makakarinig din naman ako sa kanila. I mean, hanggang dinig lang. Ngayon, medyo tagilid ka. Pag nagsalita ka ng laban sa administration. Panginoon, puso mo. Please. Miss Korina,
Ayun na nga eh, kaya sabi ko nga sa'yo, tahimik ang buhay ko ngayon. Oo, tagilid tayo lahat. Ang mabuhay ng matagal para sa mga anak ko, maliliit pa sila. Corina, let me ask you na rin. Corina, let me ask you, since you also brought up kanina, Mar, let me ask you this then, kasi traditionally, di ba, yung journalists have traditionally had this adversarial relationship with people in power, with politicians. How do you find that balance? Given that Mar nga is a politician and you are a journalist. I think I had the great fortune of working for our bosses in ABS-CBN who recognized the fact that I was and am a journalist. I was a journalist long before I fell in love with a politician. And I guess in this country, credibility, as you yourselves will see today, credibility is in the eye of the beholder. Meaning, credibility cannot be today. The audience was accepting of a Korina even if I had a Mar. But I tried, and in the organization, talagang sinubukan talaga, we tried our darnest to keep me away from it. And I also tried my darnest to stay away from it. So that even in the eyes of the audience, I would never do a story that had anything to do with my husband. It's very tricky. As you yourself probably have seen, I've been to the principal's office more than too many times in my lifetime. Principal's office. Parati din ako napapagalitan. Oo, napapagalitan din ako noon. Hindi naman parate, pero konting mali mo lang, talagang they will take you to task. I got suspended a few times because they say I crossed the line, etc., which I accepted. And so that's why I really think that, first of all, commentators, for me, ito'y para sa akin lang. Editorial commentators on radio should not be doing hard news. That's what I think. I think there's just too many accidents, too many miscommunication, image confusion. If an anchor of a TV program, TV news program, is also very opinionated and is in radio doing political commentary, I really think there should be a defining line. Pero kasi napunta ako dun sa panahon na all those lines were blurred. So in hindsight, now that I'm away from all of that, and Mar, wala na rin sa politika si Mar, at sabi sa akin, ayaw na niyang bumalik. Before I can go back to it. And so there. To answer your question, mahirap talaga. Hi, Miss Korina. Tinig ba ako? Hi, Miss Korina. Joby. Hi, Miss Korina. Yung question ko is about Rated Korina 2.0. Pero mamaya na, segue na yung sa promotion. Nagpatotoo na yung mga kasama niyo sa channel 2. Ako naman magpapatotoo. Huwag nila ako i-focus si Korina na i-focus niyo, producer. Ikaw, dapat may music pa, may background music pa dapat. Too bad din ako lumipat ako sa channel 2 sandali, nakalive na si Miss Korina dahil sa eleksyon, So, hindi ko siya nakatrabaho. Pero, pag tinatanong ako ng mga kamag-anak ko, kung totoo ba yung mga sinasabi ko kay Korina, sinasabi ko ay, hindi ko alam, dalawang beses ko lang siya nakasama at na-encounter. First, siguro kapag kasama kami sa dinner nila, Weng Orejana at si Mark, kasama namin. At pangalawa, yung hindi ko makakalimutan na coverage namin ng 9/11 sa Newark at saka sa Washington, D.C. At sinasabi nila, naku, ba't takot na tayo kasama si Korina? Pero actually, pumipila siya sa editing namin na hindi kami nagpagpunahan sa isa't isa. Sinusunod niya kung ano yung broadcast tool protocols. So, marami kasi nagsasabi ngayon sa chat natin na kung ano-anong mga accusation or mga feeling nila ganun si Ma'am Korina. Pero I don't think so. No. Actually, Coring, si Joby ang di niya makalimutan yung pinasara ni Sec Mario New Frontier para manood sila ng sine.
Kasama siya doon. Ganon Mabuti ka pa. Hindi pa. Okay, so, well, actually, yun lang. Tapos pangalawa, yung question ko is, na marami na wala ng trabaho, pero same staff or team ba yung kasama niya sa Rated Korina? Or nabigay kayo ng ibang opportunity sa ibang nangangailangan? Alam mo, Joby, siguro, just to go back sandali doon sa comment mo. Yeah, my reputation kind of precedes me. And I have an explanation for that. I think it's because the persona of Hoy Gising and radio, a woman who is not afraid to who doesn't mince words and who's not afraid to call a spade, parang hindi pa masyadong uso yun noon. Nagkataon, doon ako napunta. And it was really an image at ABS-CBN management. And I was only too willing to do it. Because I had that part of me that can express that way. Palagay ko yun eh. Nagkaroon sila ng imahe ko na ako yung lumalaban, ako yung kahit presidente, nakikipagsagutan ako. I'm not as good as people think I am. I'm also not as bad as people think I am. So, there. I'm just as flawed as anyone else. Now, yung paglipat, marami talaga nawala ng trabaho. Pero alam mo, itong nakita ko, it's a phenomenon I still don't understand quite well. Marami ang mga nawala ng trabaho, pero ayaw na magtrabaho ulit. Okay. Meron ding mga tipong nakaramdam ng pagod kasi nagkaroon sila ng pagkakataong magpahinga. Hindi ba kapag yung kasambahay mo nagsabi, "Ma'am, pwede ho ba akong magbakasyon?" Mabakasyon lang. Pagduda ka na kung babalik yan. Kasi kapag nakatikim na ng konting pahinga, doon nila nararamdaman ang pagod nila. And Hindi na babalik yan. Oo, di ba? So some of our staff decided to go back to the province. They gave up their apartments in the metropolis. Or nag-change sila ng kanilang mga purpose. The others want to go abroad and work as nurses, etc. So, hindi lahat. Merong mga sumama, pero others decided to just reinvent themselves in Kuring, yung isa sa mga paborito natin, si Denmark Alejandro. I think nag-caterer na lang ata. Hindi ba? Di ba? Oo. Magluto. Iniwanan ka na lang. Pero nagsusupply na lang ng pagkain sa'yo. Bale ganon. Ako naman din, Patrick, alam mo kung pagod na rin ang isang tao, bakit mo pipilitin? I am a big believer in reinvention. I'm a big believer that you have to be happy with what you're doing. And working with a combination of original Rated K, meron pa ngang Balitang K, nandiyan pa rin sa akin. And a combination of that and new people, new eyes, fresh energy, younger people. I think that's the way to go in broadcast. Alam mo naman, sabi nga nila, broadcasting is for the young. And true enough, I have a lot of young people in my group right now. At sabi ko sa kanila, kayong magtrabaho, ako mag-iisip na lang ako. May pinsan ka, pinsan ka ni Mark. Na tayo. Yung pinsan ni Mark, ang galing magluto nun. Si Gaita Forest. Napakagaling magluto nun. Oo naman. Naging lecturer siya sa Cambridge nung nag-aaral kami doon. Palabas na ako. Normally, lumalabas ako pagka baking ang pinag-uusapan. Finlash ang mukha niya. Mag-lecture doon siya sa amin, no? And hihiya naman ako dahil Pinoy. Bumalik ako sa upuan ko. But I was happy. I'm really happy na naka-engage ko siya. 2 beses na siya nagtuturo doon. Naging professor doon. Mabuhay ang Chibo. Pilipino ngayon na sa pagluluto napupunta ang kanilang pag-asa na kumita. Alam mo, yung mga Gaita Forest at yung pamilya ng asawa ko, marami sa kanila restaurant ang negosyo. Ang isa sa pinakamasakit ang pagkakatama sa kanilang I'm sure. Yes. So especially now that so many people are coming out with their family recipes and selling online and delivering, hirap na hirap talaga ang mga restaurant ngayon. And again, as you will see, competition in every field is redefined. Talagang upheaval, worldwide upheaval yung nangyayari sa buong mundo.
at kahit dito sa Pilipinas, sa kahit na anong larangan. Alright. Miss Korina, wala na po tayong oras. For the last, okay. Ano lang po, bilang pangwakas, imbitahan ulit natin sila. At ano bang mapapanood nila? Kanina, nagpakita po tayo ng mga nag-gym, nakatira sa van. Yes. Nagdala sa first episode. Wow, nako, talagang ayoko lang pangunahan, Lord, yung lineup namin for October 24. Pero pangako ko sa inyo, magugulat kayo, mamamangha kayo, magtataka kayo, matatawa kayo, at matutuwa kayo. Wow. So, I think it's a really nice combination of unusual stories, and ay gusto ko kayong imbitahin. Siyempre, tatak Rated K pa rin yan na ngayon ay tinatawag na nating Rated Korina. Inilalaan ko ang pangalan ko sa titulo ng aming programa, kaya kailangan hindi ako mapahiya sa inyo. So, ganun pa rin kalidad, mas maganda pa kung tutuusin. Sana manood po kayo. Tuwing Sabado ng hapon po yan, alas 4 sa TV5. Naku, maraming salamat, Lord. Maraming salamat din. And I wish you well. Manny, Job, naku, maraming salamat. Thank you very much. It's so nice to see you again. Thank you, Miss Korina. Salamat po sa oras po ninyo. And good luck po sa October 24, Sabado, alas 4. First kiss na yata kayong lahat. Magdahan-dahan kayo, ha? Chinelas namin, ma'am, ha? 8 and a half. Good night. Thank you, Miss Korina. Diyan po nagtatapos ang isang episode po ng Wag Po, ang programang mula sa mga tito para sa mga tito. Ako po si Lord Rivera, Tito Melvin Calderon, Tito Joey Francisco, Gabi Tito po sa kanila. Tito Manny Mogato, at si Tito Ed Lingaw. Mabuhay po tayong lahat. Bukas po ulit. Good night. Si Joey. Nabanggit pa si Joey. Yes, yes. Happy weekend. Pero, good night sa kanila. Happy weekend naman sila. Good night. Good night. Good night.